That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, alam mo yung drawing? Kayo yun eh. Drawing lang, as in, malayong magkatotoo. Ah, ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM.
kita. Ano mang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, umugili, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, o giliw, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
desisyon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear iFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. iFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. Ay, 5 o'clock na. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Eto na ang aginaldo ng iFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa iFM Best Friend Rock. On board is Bessie J.
best friend. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? Here we go! That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Akilad inuman, sa ilabay to pulutan, nayari ka.
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 5:13 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Bessie J. iFM, ang best friend mo, Dugatan. Magandang morning sa ating lahat, mga best friend. At syempre, hello kay Manong na nagtitinda ngayon ng, tawag dito, pandesal. Oo. Hello din syempre sa lahat ng mga best friend mommies natin na gising na ngayon dahil hindi makatulog dahil yung mga baby nila gising na rin. Oo, no? Lalong-lalo na kapag months pa lang yung baby mo. Siyempre, nagigising yan madaling araw. Ngayon, kasama ka na pupuyat dyan. Oo, nakakaloka. At syempre mga best friend, kasama nyo ng muli ngayong umagang ito, Bessie J, capital B-E-S-S-Y space J. Yan, i-add nyo na ako sa inyong Facebook. Ayan, at syempre mga best friend, makakasama nyo ako magmula alas 5 hanggang mamayang alas 8. Yun. At syempre sa lahat ng mga best friend natin na gustong sumabay sa ating Zumba ngayong umaga, magsitayuan na po tayo. Ayan. Oo, magsitayuan na tayo para naman gumalaw-galaw tayo, di ba? At syempre, umpisa na natin ang ating Zumba ngayong umaga. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. First step mga best friend is forward yung kanang paa, tapos ipapadyak habang tinataas yung kamay. Yung parang nagrarally, yung kamay mo. 2 counts sa kanan, tas 2 counts sa kaliwa. Ha? 32 counts yan mga best friend. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next mga best friend, ilagay yung kamay sa likod ng ulo, tas kikembot tayo habang umiikot. 32 counts. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next mga best friend, ilagay yung kamay sa bewang, tas 2 steps to the right, tapos 2 steps to the left yan mga best friend. 32 counts. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next mga best friend is iikot lang natin yung ulo natin for 32 counts. Ikot nyo lang. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So yan ang ating Zumba routine ngayong umaga mga best friend. At
At syempre mga best friend, hindi makukompleto ang ating umaga kung wala ang ating beauty tip ngayon. Eto, kung dry ang hair mo, di ba? Tas gusto mong i-moisturize or gusto mong maging hindi siya dry kasi di ba minsan parang walis tambo na yung buhok. Oo, gumamit ka lang ng coconut oil yan mga best friend at ibabad mo yan sa buhok mo ng 2 oras. Yan, ibabad mo yan sa buhok mo ng 2 oras. Ikaw bahala kung iipitan mo, kung lalagyan mo ng supot, pwede yun. Kung lalagyan mo ng shower cap, alam niyo, tandaan niyo mga best friend, ang isang alternative sa shower cap ay plastic, sandbag. Ayan. Oo. Ibabad mo yun sa buhok mo ng 2 oras, saka mo paliguan. Pag naligo ka, typical na shampoo tsaka conditioner. Hindi po advisable yung mga sinasabi nila na conditioner lang. Pag maliligo ka, conditioner lang para madulas yung buhok mo. Magkakabalakubak po kayo doon. Naka mga best friend, wag naman sanang puro multo ang nagpaparamdam sa akin dito. Kayo naman magparamdam kayo sa 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. Kasama nyo na ngayong umaga, Bessie J, capital B-E-S-S-Y, space J yan, mga best friend. At syempre, tutok lang dito lang sa 104.7 iFM, ang best friend mo, tugatan. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Gikan sa prisuhan, may uli ko sa akong ginikanan. Niini karong Pasko, ako nahibolong kaayo. Kay si tatay nanay, sila waman, di ay malipay. Ako sila nga giingan, kung lalo ba unsay hinungdan. Matod pa ni nanay, dako gayud among pagmahay. Nining imong pagpuga, kaming duha ang nabalaka. Wa ka lang masayod, nagantos mi ug nagkalisod. Nagmahal ang palaliton, may panalag bilang buon. Ondo maayo pa na lang, mubalik ka sa bilangguan. Kay dito libre ang tanan, gwardyado pa imong Pinoy anan. Kami si tatay nimo, kung mahimo ikuyog na lang, aron maimpas ang among utang. O Merry Christmas na lang. Sa bilangguan undo, ayaw kabalaka kung daghang dugho. Sayon ra ka ng patyon, sa saya kong isog o baho. Kundi pa mamatay, naapay purol sa imong tatay. Duha ka tuig nang way laba, og nalimaho na ganing patay. Merry Christmas na lang sa mga bumbay nga tigpautang, sa mga silingan kong dagkong agtang, liwat sab na ko nga palautang. Sa kapobre nag-antos, nagsigig kaon sa ginamos, wa na'y ngipon, puro na lang lagos. O Merry Christmas na lang.
sa iyo. Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko iFM ay aking best friend. Bells will be ringing, this sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends to wish me greetings once again. Choirs will be singing Silent Night, Christmas carol by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations send salutations. Sure as the stars shine above, well, this is Christmas. Yes, Christmas, my dear. It's the time of year to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more wrong? Christmas
Hold up to! Huwag kang kumilos! Hindi ako kikilos. Akin yung pera mo! Dali! Dali! Ay, sandali, Brad. Maawa ka, Brad. Wala akong pera. Ano? Wala kang pera? Kahit 100? 100? Brad, pwede humingi ng discount? Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM.
Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. iFM, ay, aking best friend. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could
song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Heto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, maging honest ka, best. Madami ka nga kasama. Pinag-uusapan ka naman nila kapag wala ka. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:43 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Bessie J. 104.7 iFM ang best friend mo, tugatan. Syempre, magandang morning pa rin sa ating lahat mga best friend. At syempre, good morning sa lahat ng mga best friend natin na papasok na sa kanilang mga eskwelahan. Good morning din sa lahat ng mga best friend natin na kasalukuyang tawag dito, kumakain ng kanilang mga almusal. Nako, sarap! At syempre gusto ko lang pong mabatiin din ng good morning ang ating mga drivers on the road na gising na ngayon at nakaantabay na sa atin. Ganon din sa lahat naman nasa Dagupan Public Market, San Fabian Public Market, Mangaldan Public Market at sa iba pang public market. Good morning sa inyong lahat. At syempre, mga best friend, ako pasok-pasok na dahil ay bangon-bangon na kasi papasok pa tayo. Oo. At syempre, ito gusto ko lang batiin ng good morning si Best Rosaline natin. At syempre, yung ate daw niya na si Imelda Kujayan. Ayun, happy birthday kay Best Imelda Kujayan mula yan sa IFM family. Ayun, naks. At eto din. Sabi dito, good morning din kay Maylin Mejia. Hello din sa nanay daw niyang si Marilu. Kapatid daw niyang si Marimar, Marian May, Rose Ann at pasigaw daw sa buong Basista National High School na magising na po mga papasok sa school. So yung mga taga dyan sa may Basista, may pasok ngayon. Alam nyo ang ating ulat panahon ngayong umagang ito mga best friend ay posibleng maging maulap ang ating umaga na at ganun din pagdating ng hapon. Ayan mga best friend at syempre kahit na walang kasiguraduhan mga best kung uulan o hindi, alam nyo magdala kayo ng payong, di ba? Kasi medyo unpredictable yung weather natin ngayon eh. At syempre, ito na ang ating Christmas countdown ngayong umagang ito mga best friend. 89 days na lang, Pasko na. Kaya alam nyo na, ipon-ipon na tayo mga best. Oo, yung pinag-ipunan mo, malalanos yan sa Christmas. At syempre mga best friend, abangan nyo ang ating trending topics mamaya pagkasama na natin si best friend kabayan JJ at best friend Ella Lambingera dito lang sa programang iFM Best Friend Club ng 104.7 iFM ang best friend mo, tugatan.
Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado, nababasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. There is something special about this time of year. The Christmas feelings everywhere. Just got home to join you. I've been away too long, but now I'm back to share my love. Friends are reunited, one big family, filled with love to last throughout the year. Christmas time, time to share our love. Come and join the tidings to the world. Christmas time, the best time of the year. Yes, it's Christmas time. Oh, Christmas time. You and me together, a sleigh ride in the park, loving kiss straight from my heart. Snowflakes falling gently, the smell of chestnuts in the air, and the Christmas lights they gleam across the sky. Oh, it's Christmas time. Christmas time, time to share our love. So come and join the tidings to the world. Christmas, it's Christmas time, the best time of the year. Yes, it's Christmas time. Oh yeah. Do you remember everything felt so right when I held you close to me? Oh yeah. Do you remember those cold Christmas nights when we saw the world in harmony? Christmas time, time to share our love. Time to share our love. Come and join the tidings to the world. Christmas time, the best time of the year. Always the best time. It's Christmas time. All the boys and girls. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Time to join tidings to iFM, best friend. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said,
tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. And then they found a little nook in a stable all forlorn. And in a manger, cold and dark, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. For a moment the world was aglow. All the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Oh my Lord, you sent your son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, that sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when in the crypt they found him. Oh my Lord, a golden halo crowned him. Oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore. Oh my Lord, they had begun to doubt you. Oh my Lord, what did they know about you? Oh my Lord, but they were lost without you. They needed you so bad. Oh my Lord, with the child's adoration. Oh my Lord, there came great jubilation. Oh my Lord, and full of admiration they realized what they had. Oh my Lord, you sent your son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord. Wow! Mommy's kissing Santa Claus! I saw Mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peek. She thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. Then I saw Mommy tickle Santa Claus underneath his beard so stone white. Oh, what happened if Daddy had only seen Mommy kissing Santa Claus last night. I did. I really did see Mommy kissing Santa Claus, and I'm gonna tell my daddy. I saw Mommy tickle Santa Claus underneath his beard so stone white.
I did. I really did see Mommy kissing Santa Claus. You gotta believe me. You just gotta believe. Come on, fellas, believe me. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatawagan may imano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amaga tan ang puso sa unikat at da. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ay yarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is stress stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise, fight the effects of stress with stress stops. Multivitamins plus iron is the generic name of stress stops. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala, nag-National Nutrition Council, nag-DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 iFM. Ang best friend mo. Ay, 6:02 na. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. iFM, iFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong tagagising at taga-remind na super entertaining.
iFM Best Friend Club. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. iFM, I Best Friend. Baby shark, do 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 do. Baby shark, do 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 do. Baby shark. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt. Run
safe at last. Safe at last. It's the end. It's the end. It's the end. It's the end. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. iFM ay aking best friend. Naksawan ka lang labir-labir? Sika to, text sa text, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gamis. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:12 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. iFM. Ang best friend mo. Dugatan. Happy Tuesday, best friend, September 26. Last week na po ng September ngayon. Hello, October na po tayo sa darating na linggo. Ayan na naman tayo Please be good to me na naman, October. Ano pag ginawa kasi ng September? Akala mo naman nabugbog siya ng September. Pero at least, magigising na yung mga best friends natin. Marami na pong populasyon sa October kasi wake me up when September ends. Nakakaloka yun. Pero wake me up talaga ang peg natin ngayon dahil alas 6 na po, best friend. Kung ikaw ang pasok mo alas 7, naku, lagot ka. Dapat ngayon gumagalaw ka na, no? Alam mo din sa Dagupan City, kahit na medyo parang malis ka ng, kunya nakasakay ka ng medyo maaga, medyo may pagka-konting minuto lang dahil yung mga traffic lights ang dami. Tama, true Laleya. Pero hanga tayo sa mga drivers natin na kahit walang nakabantay na poso o walang nakatingin sa kanila, nakahinto pa rin. Galing! Hihintayin pa rin. Pero may mga pasaway, konti lang naman na. Konti na. No, may mga konting pasaway pa naman na drivers. Hindi kapag madaling araw, mga best friend, dinediretso na lang nila kasi wala naman gaano talagang sasakyan. Oo, parang parang ika naman doon kapag nakahinto ka ng ilang oras. Wala naman sasakyan, di ba? Wala namang itong traffic light, di ba? Gusto na patunayan na mabuti siya citizen. Correct. Yan yung mga... Gawin ko nga yan minsan. Yan yung mga binibiro na lalagpas ka sa langit.
Sobrang mabait. Grabe, samantalang yung iba, pa-stop na. Di ba, naka-yellow na. Mula sa green, pa-stop na. Dumidiretso pa rin. Habol pa. Yung mga klase ng driver na drag racer. Ayaw patalo eh. Kung lulusutin pa talaga nila, di ba? Mga best friend po natin, ako, magandang umaga po sa inyo. Nakapag-almusal ba kayo? Maganda bang almusal ninyo? Maganda kami. Yun na lang. Wala almusal. Maganda lang kami. Sapat na po ang ganda namin. Parang sapat na ang kagwapuhan ko para hindi mag-almusal. Sera ka, anak, mag-almusal ka na nga. Gutom lang yan. Uminom ka na ba ng gamot mo, anak? Yung mga nanay natin, di ba? Pero eto, be good kapag ikaw kunyari lumabas ka ng bahay. Sabi nila, sa pamilya nag-uumpisa ang iyong character. True, lelay. Paano ka minold? Pero minsan hindi ako naniniwala. Na? Kasi sobrang bait ng nanay mo, tatay mo, tapos biglang yung anak, nangyari sa'yo. Barubal. Sumati ko, ang sarap i-duct tape. Violente talaga to si Bessie J eh. Oo. Tape lang, may duct na ngayon. Pero totoo yan ha. May mga ganun, di ba? Ma-observa kayo? Oo. Sobrang religious ng nanay at tatay mo. Bakit? Ganun, di Yung ba? anak hindi man lang umuwi sa oras. Hindi siguro na pressure. Grabe naman kayo. O lalo siguro yung mga anak ng mga medyo sabihin na natin may katungkulan. Oo, yung mga Mahirap yan. yun. Minsan kasi gusto nilang lumihis sa kung ano yung meron sa mga magulang nila. At saka konting galaw mo lang. Oo, tama yan. Kasi para kang laging masusumbong para dun sa mga anak ng At saka pwedeng maging well-known something. Oo, tapos pwede kang maging downfall ng career ng iyong magulang. Downfall! Kasi pwede ikasira yun eh. Paano kung yung anak na police station, yung anak na ano na police station? Alam mo naman ang barangay. Ibaboto niya ba yan? Anak nga niya, hindi niya maalagaan. Yan, sarap sampalin yung mga tismosang ganyan. Excuse me po, nagalit po kayo? Tatakbo po ba kayo? Hindi. Ano? Sabi ko lang. Sige mga best friend po natin. Speaking of character, good manners and right conduct, GMRC. Wow! Mataas ba ang grade nyo doon? Kasama pa ba yun? Tanong ko lang. Parang may values education. Oo, napalitan na ano. Pero before naabutan ko GMRC. Ayun, yung mga moment na may I go out siguro yung mga iba. Kaya nangyari sa good pero moral. Yung iba naman kasi nasobrahan sa pagkasipsip, di ba? Ayun, Sila na yung taga-bura ng teacher, taga-bit-bit ng teacher. Mga tipong ikaw na! Yung teacher, inaayuno na yung teacher. Pero speaking of GMRC, etong trending ngayon. Nako, mga best friend, wag na wag nyong gagayahin to kasi meron isang tumitrending na isang customer na sinubuan niya ng resibo yung security guard. Napad ko nga yun. Pero kasi etong gwardyang ito, ginagawa lang niya ng maayos yung trabaho niya. Siguro, utos nga naman na kapag may lalabas na customer, i-check mo kung may resibo yung binili niya. Ngayon, eto si ate, naiwan yung resibo sa counter. Di ba, hindi naman talaga dapat iniiwanan yan kasi resibo is supposed to dapat nasa'yo. Para kung maireklamo ka, yun ang gagamitin mo, di ba? Kaya huwag yung isang walang bahala na kunyari bigyan kayo resibo, tapon nyo. Tapos eto mga best friend yung resibo na to, kinuha niya sa counter nung chinek siya ng gwardya, nagalit siya, kinuha niya sa counter at pinilit niyang, ayan, subo mo. Ay! Gumawa ng commotion, drama. Grabe! Fairness. Tapos anong akala mo sa akin? Napahiya yung security guard. Siyempre nagtatanong lang naman siya na, ma'am, yung resibo nyo po. Nasaan po yung resibo nyo? Ganyan. Siguro mali yung take ni ate na baka pinagkakamalan na ako nitong ninakaw ko to. True, lalay. Kunin ko ay resibo ko, subo ko sa kanya. Kasi may mga ano yan pwede kang lumabas doon sa exit na iba. Diba? Unless may security guard doon sa exit na yun. Ito mini grocery, malaking grocery to. Ayon sa report, kilalang grocery. Kilalang grocery. Pulang-pula. Pero eto mga best friend, di ba kahit naman kapag di ba minsan meron tayong sinisilip lang sa grocery kung meron ba doon pero wala. Lalabas tayo, yung bag natin i-check pa rin. Tama. Pero yung ibang grocery, talaga pinapaiwan nila yung kanilang bag kung may baggage counter.
Lalo lang pag backpack. Oo. Pinapaiwan yan. Pero may laptop ka. Kaya na lang po, ma'am. Hindi, minsan kasi nakakabanas din na yung naitago mo na yung resibo sa alam mo, madami ka ng dala, tapos hingan ka ng resibo. Hassle minsan, di ba? Na kailangan mo pang ilabas yung resibo mo. Pero yun yung kailangan eh. Oo. Pero lang marami kang resibo sa bag mo, hindi mo alam kung yung resibo dito. Ako siya, sige, pinakain ng resibo ang isang security guard dahil ginagawa lang naman niya. Pero sa akin, ginagawa lang naman niya yung kanyang yung protocol. True. Mahirap mawalan ng trabaho kaya sumunod. Ayun, correct. Ito po ang ating pong katanungan ngayong araw na ito dahil bumiral yung video na yan. Heto mga best friend, ang ating katanungan ngayong umaga, naniniwala ka ba na customer is always right? Yun palang galang kasi minsan lahat palagi. True lalay. Pag ma'am, huwag mo ang hawakan. Customer is always right. Anong kinalaman po? Paano kapag pumitas siya ng isang grapes? Ops! Customer is always right. Tinikman ko lang. Yes! Grocery na yun Kala niya yung kanyang suking tindahan sa palengke na. Oo. Singamang kuldit labat. Tapos diba meron yung iba kapag bumibili ng bigas, dumidikwat ng kumukulot dun sa bigas. Totoo. Tapos ginagawa nilang mani. Totoo. Ma'am, excuse me po, ba't puti-puti pa yung gilid ng inyong bibig? Ay, laway ko yan. Yeah. Yung pala, naubos na yung isang ma'am, ubos pa yung isang sako namin. Grabe naman. Dapat sinaing na lang yan. Meron ding mga customer na pag bumibili ng labanos, dinidilaan muna nila. Talaga? Dugyot. Inat. Maniniwala pa sana ako pag patola. Oo, labanos. Pag bumigay ng labanos. Galing sa lupa yun eh. Sige, mga best friend, yan po ang ating katanungan. Naniniwala ka ba na customers is always right? Tama ba palagi ang customer? O dapat bang itignan ng mga merchandising materials? Joke. Merchandising stores, mga ganon, merchandising enterprises na itong mga customer na to ay dapat palagi silang tama. Okay, tandaan nyo mga empleyado, mali tayo palagi. Mali tayo! Yung may grounds na tinatawag dapat, no? 0949-614-0306 ang pwede mong pag-text ng best friend. I-type mo lang iFM para hindi maligaw. Oo, at syempre mga best friend, magkomento din kayo dahil nakapost na yan sa aming FB page na at iFM Dagupan. Tutok lamang po dito sa iFM. Ang best friend mo. Dugatan! Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM Best friend mo at best friend ko. iFM Best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back
tabi ko o aking giliw, di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. iFM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ang dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako, ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha, huwag ka nang lumuha. Tahan na, ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan na ng mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Pakikinggan, huwag ka nang lumuha, huwag ka nang lumuha, huwag ka nang lumuha. Tahan na,
Paring Kador. Oh, paring Kulas. Swerte ako dahil yung asawa ko parang anghel. Oh, siyempre, mahilig ka sa model-model. Kaya yung isa, parang model din. Samantalang ako, napakabalas. Ay, bakit naman, paring Kador? Tingnan mo yung asawa ko. Buhay pa. Ay, ay! Ang klasik talaga. Klasik! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko. Nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs. Kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa iFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Batiin lang natin mga tiga Pias, Mapandan, Pangasinan, kay best friend natin si Darwayne. Darwayne Aquino. At syempre, eto naman, sabi niya dito, good morning po. Pabati naman po sa asawa ko si Elvie Kayabyab, Angelo ng Nalshan Nalshan Carol Malasiki. Galing yan kay Texter 559. At syempre, hello din sa
kada umagang nag-aabang na iFM Best Friend Club. Diyan sa may San Fabian Public Market, sina Ate Lily, Ate Ivy, Ate Sally, Ate Raquel, Ate Liza, Kuya Rudy, Kuya Carlo, Kuya Aning, Kuya Rudy, Kuya Boy, and Judy. Hello, good morning. Yan, good morning po sa lahat mga may pabati po at request. Pwede nyo rin po i-send po yan sa 0949-614-0306I 639 na. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. For all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay tells up there. him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to Stay up there. Stay up so rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Or when the pops disappear, in a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay tells up him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye car. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye. iFM ay aking best friend.
choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. iFM ay aking best friend. Heto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ganyan talaga sila. Maaalala ka lang kapag wala ka ng pakialam. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Bolshigamis. Mala frutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:48 na. That Time Check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That Time Check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ.
iFM. Ang best friend mo. Dugatan. Customers is always right. Ayun. Yan. Ayon ka ba dito o ayaw mo? May pakialam ka dito, best friend ha, dahil syempre ikaw ay isang mamay. Ikaw, o nga, no? Excuse me, mama. Pero kung pag sinabi naman, excuse me, ma'am, pwede ko makita po yung resibo po nitong item. Aha. Protocol lang po tayo, ha? Para pag Inglesero yung guarda. Ay, yun na. Imbis na mag-viral, yung pinakain siya, siyang mag-viral dahil English. Galing! So, depende sa approach. Kapag, Tama. mawiway natin kung customer is always right. Eto naman, Andi, kasi naman minsan sari managlakot so pladara, no, mampili ka o dino nang nangan mo, dayag gagamal-gamalan mo. Grabe, alarlaram ha. Siyempre, numaminsan, agkalamang alew, no, iraratay yan, wajad mo, aga makatalos, makapa, sigsinagam labata. Ay, makapasyado. Eto naman, hashtag iFM Best Friend Club. Good morning po sa inyong lahat at sa lahat ng mga tagapakinig. Naniniwala po ako na depende po sa attitude. Kasi meron ding mga sales lady na hinahabol ka kapag ka alam nilang wala kang pera. Ay! Ang magandang revenge dyan, magkano bang pinakamahal nyo dito? Item, ha? Pine tree na po, yung pinakamahal. Hindi ibig sabihin na kunyari pumasok sa store. Ito yung mga best friend natin, mga sales lady. Hindi ibig sabihin na naka-dress up masyado, mapera na yan. No. Tama. At hindi rin ibig sabihin na katsinelas lang na pumasok yan, walang pera yan. Totoo. Kasi mamaya mapahiya ka. kunwari, mamaya ang ina-accommodate nila ako. Tapos nakita nila na nakachinelas ako. Tapos biglang pumasok si Ella, purmang-purma. Hindi na nila ako i-accommodate. Si Ella na i-accommodate nila. Ganun yung mga ibang sales lady. Ang bias, no? Hindi, pero ito lang po, ang bottom line lang doon is don't judge. Because you're not judged. Yes. Don't judge. It's a dress. Minsan nga napagkakamalan ang isang best friend din natin na sales lady din. Oo. Ate, magkano to? Kapag ganon, nakaka-stress. Ano gagawin mo? Siyempre, hindi naman siguro alam talaga. Oo. Pero yung mga iba, lalo pag mga babae, mukha ba akong sales lady? Parang galit na galit. Parang nakakalaking dagok sa buhay nila. Hindi po ako sales lady po dito. Actually, ako po may-ari ng mall. Wow! Nangyari sa akin yun dati. Wow, sinabi mo rin yung rason na yan. Size 7, please. Ay, hindi na po, papatawag ako ng tao ko po, ha. Ate. Nga! Galing! Pero tinawanan lang namin. Hindi, joke lang po, customer din po. Ayun. Mamaya ka lang. Dinivert ka lang no? So magandang Patawanin mo na lang. Mamaya po, yung iba pong mga kasagutan sa ating pong pagbabalik. Dahil iFM News Nationwide, the Son of the Nation. Susunod na. Magbabalik ang programang iFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM Best Friend mo at Best Friend ko. iFM Best Friend mo at Best Friend ko. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life.
Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. Heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. iFM, ay aking best friend. Basko na naman! Kay sarap din